Hi guys and welcome to my channel! It's me, Hey Guys, at today gagawa tayo ng isa na namang yummy dessert na sobra lang daling gawin at swak na swak sa inyong budget. And here's our full recipe. And if you're new to my channel, hello there and welcome! Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel and don't forget to hit that bell para lagi kang updated sa ating new recipe every week. At magsisimula na tayo! First, we need 1½ cup ng crushed biscuits. You can use just any crackers. Then, lagyan na natin ito ng melted butter. At ilalagay ko rin ang ating full recipe sa description box below. Now, paghaluin mabuti until ma-distribute ang butter natin. Then, ilalagay na natin ito sa ating cups. I'll be using this cupcake canister na nabili ko online sa Shopee ito mga sis. So here, maglalagay tayo ng about 1/4 cup ng crushed biscuits for each cup natin. At sa ating recipe today, this is good for 6 cupcake na canister. So using the same measuring cup, i-press lang natin ang crust ito para mag-firm pababa. Yan, isa-isahin lang natin. And here we go. Close lang natin, then refrigerate muna natin ito while we prepare the bananas. I-slice lang natin ang ating mga saging into thin cut at sa mga nagtatanong kung anong variety ang gamit ko, lakatan itong ating gamit mga sis at yes, pwede kayong gumamit ng kahit anong variety ng saging basta hinog. Then, transfer lang natin ito sa bowl. At dahil nagdi-deoxidize ang ating saging at para maiwasang mangitim ito, lagyan lang natin ito ng calamansi extract para kahit abot ng 2 to 3 days ay di siya nangingitim sa ating ref. Isala lang natin ang mga liso nito, mix lang natin ng maigi and make sure na nalagyan lahat. Yan, pangalawang lagay na natin ito and here we go. Let's make our jelly flan mixture. So we need 2 cups ng milk. Pwede kayong gumamit ng evaporated milk or fresh milk sa ating recipe. Then maglalagay tayo ng 1 pack ng clear gulaman. At huwag kalimutang mag-iwan ng 1 tablespoon para sa ating caramel mamaya. And just mix it well para mag-incorporate ang gulaman powder natin sa ating mixture. At yan, ilagay na natin ang 2 large na egg yolks. Then, 1 cup ng condensed milk. At yan, paghaluin lang natin mga sis until mag-blend ng maayos lahat ng ating mga wet ingredients at wala ka lang makikita na egg yolk. Then, let's cook it over a very low heat lamang. And just keep on stirring, yan para maiwasang masunog ang lower part nito at pag nagsimula ng mag-boil, ilagay na natin ang banana slices natin. Then, we let it cook for another minute. Now, luto na ang ating jelly flan, transfer agad natin ito sa ating molder. Maglalagay lang ako ng 1/2 cup size sa bawat lalagyan, and here we go. Lagyan na natin ito ng banana toppings. Punuin lang natin ang mga surface nito and here mga sis. Set aside muna natin ito at pag di na mainit,
pwedeng i-refrigerate nyo na para mag-firm ang jelly natin while we make our caramel mixture. In our pan, maglagay lang tayo ng 1 cup ng sugar. Pag nag-caramelize na ito, mag-add lang tayo ng 2 cups ng water. Then, in another cup, i-dissolve lang natin ang 1 tablespoon ng cornstarch. At saka, ihalo na ito sa ating caramel mixture. I-stir lang natin ng mabuti until mag-smooth na ang ating mixture. At matunaw na ang caramel nito, saka tayo maglalagay ng 1 tablespoon ng gulaman na naitabi natin kanina sa 1 pack. At stir lang natin ito habang nilalagay natin ito gradually. Yan mga sisterette. And here we go, it's already cooked at ilalagay na natin ito as final layer. Tama lang ang paglagay na makover niya ang ating banana layer. Here's our banana jelly flan. Madali lang, diba? Talaga namang itsura pa lang talagang nakakatakam ng tingnan. And of course, refrigerate muna natin ito bago i-serve para mas masarap pag malamig. Kaya sa ating mga sisterette at mga kakusina natin, try nyo na itong ating dessert na tsak panalo sa panlasa mo at presyong makamasa lamang. At kung nag-isip ka ng magandang pangnegosyo na swak sa budget mo, try nyo na itong ating banana jelly flan. At kung may mga katanungan ka pa, just comment down below and don't forget to like, subscribe, and hit the bell para laging updated sa ating new tipid recipe every week. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!